To my ex-girlfriend, because you are my wife now. Alam mo, nung una tayong nagkita, sobrang saya. Saya ko noon na may halong kaba. Kasi first time kong makipag-meet sa babae. Parang kinakabahan ka rin eh. Siguro dahil mukha akong hold-upper noon. Naalala ko pa noon, naggagala tayo sa barangay namin na biglang umulan. Wala pa talaga akong balak ipakilala ka sa magulang ko noon. Pero ikaw, gusto mo na silang makilala. Habang pinagmamasdan kita, habang kausap mo yung lola ko, biglang pumasok na lang sa isip ko na mamahalin at aalagaan kita habang buhay. Sa 11 years natin pagsasama, gustong gusto ko sa'yo yung pagiging masipag mo sa bahay, maalagayin at malinis mo sa katawan. Simula nga nun, nakilala kita, doon ako natutong maligo sa gabi at mag-toothbrush. Mako, this is it. Dumating na yung matagal kong pangarap na makasal sa'yo. Thank you dahil hinintay mo ako. Bilang asawa mo, pinapangako ko sa harapan ng Diyos na magiging mabuti akong asawa at hindi kita pababayaan. Mamahalin kita habang buhay, habang ako'y nabubuhay at sabay nating tutuparin ang mga pangarap natin. Mako, ang pagmamahal ko sa iyo ay walang hanggan at walang katapusan. Ngayon naman, babae, ipahayag mo ang iyong pag-ibig sa pamamagitan ng iyong wedding vow sa harapan ng mga tao at sa harapan ng iyong mga magulang at sa harapan ng iyong mga papangasawa. Mahaba to, 11 years eh. To my wonderful ex-boyfriend and now my husband. Mako, first of all, I love you. Love is the reason kung bakit tayo umabot dito. 12 years ago, I was heartbroken at sabi ko, ayoko nang magmahal matapos masaktan. Pero isang araw, nasa jeep ako at may nag-text sa akin ng, "Hi Tina," pero di ko nireplyan. Kinabukasan sa room, sabi ni Jolens, kung may nag-text ba sa akin, kasi binigay pala niya yung number ko sa'yo. Kaya nireplyan na kita ng, "Hoy Ricky, alam kong ikaw yan." Unexpectedly, ang sagot mo sa akin ay, "Who you?" Sabi reply mo pa ng joke lang. At yun yung unang beses na grabe yung tawa ko dahil sa isang lalaki. Ikaw yung unang nag-text tapos ako sasabihan mo ng who you. Di pa natin nakikita ang isa't isa noon, pero kapag kausap kita, masaya lang. Walang mali siya. Until we decided to meet personally nung 18th birthday ko. Di ko ine-expect na sobrang pogi mo. Natakot pa ako noon, sabi ko, last na to, i-friendzone ko lang to. Pero salamat sa mga kwento ng mga friends ko na mabait ka daw at bigyan ka lang ng chance kasi ikaw daw yung bagay sa topak ko. Umabot ng ilang buwan, kahit ginagabi ka sa bahay, nanliligaw ka. Pinapauwi ka na nga ni mama pero sasabihin mo, mamaya na makikikain pa ako. Di ko alam kung totoo ba yun o dahilan mo lang yun para makasama pa ako ng mas matagal. Pero at that time, natatawa ako sa'yo. Tinatsaga mo akong sunduin hanggang gabi. Tinatsaga mo akong dalawin tuwing wala kang pasok. Hanggang sa tumigil ka naman ligaw sa akin noon, kasi alam mo na yun. At nag-move on ka. Di ko matanggap na nag-move on ka sa akin. Kaya ako yung unang nag-text sa'yo. Pero dahil nga marupok ka, salamat, di nagtagal laging tayo. Mako, 11 years as your girlfriend were the best years for me. And I really enjoyed our journey together because I learned from you and from our relationship. Huwag kang umiyak. Through those years, nakilala natin ang isa't isa, nakita ko ang karakter mo sa bawat sitwasyon. Ikaw yung taong kalmado, tahimik at logical. And I really admire how you handled things, how you managed my attitude, and especially how you surpassed my mother and my family. Nanatili ang respeto mo sa akin at sa kanila. And as I look at those characters,
I realized that those characters are what makes you the perfect husband for me. Sa totoo lang, I am so blessed kasi sa ating dalawa, mas nakikita ko sa'yo ang karakter ni Kristo. You show me the 1 Corinthians 13 and I really thank you for that. Now that we will be entering to the next level of our lives as husband and wife, I vow to you and before God as a witness that whatever happens, I will respect this marriage. I vow to you that I will be your helper. I will encourage you and honor you as my leader and husband. And I will always pray for you and for our family. Tayo'y magiging magkatuwang at magkakampi. Kahit magkaanak man tayo, our relationship will still be the primary relationship I will ever have next to God's. And most especially, I will love God. Because God is our sustainer of love. Dumating man ang pagkakataon na hindi palaging masaya at hindi palaging madali ang ating pagsasama, ikaw pa rin ang pipiliin ko. At babalik ako sa kung paano tayo minahal ng Diyos para magawa ko na mahalin kita lalo. Our goal is that this marriage will last hanggang sa pagbabalik ng Panginoon. I am excited of this new journey of ours. I love you forever and ever, my one and only Mako.